Karong buntaga mga kapuso sa Spotlight, padayon pa man gyud ta sa Olympics fever mga kapuso. Atong ilahon kini usa ka artist gikan sa Gandara, Samar. Doon siya tribute sa atong mga atleta nga mipakita gyud sa abilidad nga Pilipinhon sa baguhay lang napahigayon nga Olympic Games mga kapuso. Talagsaon kini mga artworks ginama sa broken glass. Maila-ila nato karong buntaga kapuso. Francis Diaz. Good morning, Francis. Maupay na aga. Welcome sa GMA Regional TV Live. Kumusta ang tulog mo kagabi, Francis? So far, okay naman po, sir. Na-excite lang ako. Thank you so much, Francis, for joining us this morning. Pag-usapan natin yung obra mo na nag-viral sa social media. Ba't mo naisipang gamitin itong mga basag na bote into artworks? Sir, naisipan ko po siyang gumawa ng ganitong artwork kasi kung mapapansin po natin yung basag na bote, di po natin siya napapakinabangan. Basta-basta lang po natin siya tinatapon sa basurahan. So why not, naisip ko is gumawa ng bagong obra na magiging maganda sa mata natin. At ano ito yung mga bote na gamit mo, Francis? How do you produce this? Pino-pino mo yung yung mga bottles natin? Opo, sir. Nilalagay ko po sa sako at saka ipinipino ko po siya. Tapos, depende po, sir, sa size. May mga, depende sa style natin yung subject ko. Kunyari po is, yung mata, nilalagay ko yung mga maliliit po na bubog ng bote yung ginagamit ko. May mga pagkakataon, Francis, na minsan nasugatan habang gumagawa nitong mga obra? Wala naman, hindi naman po, sir, yung nangyayari. Kasi gumagamit naman po ako, sir, ng gloves for safety. Ingat talaga, kailangan yan. Saan mo naman sinusource out, saan ka kumukuha ng bote, Francis, para basagin at gawing obra? Ngayon po, sir, is, yung una po kasi, na kumuha ako sa likod ng bahay namin. Tapos ngayon yung pangalawang gawa ko, may mga nag-offer na sa akin, may nagbigay na sa akin ng bote. May nagbibigay na sa akin, may nagpipim na, doon may madaming bote kami dito, pwede mo kunin. Yan po, sir. Pero before doing this, Francis, itong mga broken glass na artwork mo, ano yung medium na usual mo talagang ginagamit sa mga works of art mo? Ano po, sir, acrylic paint po talaga, sir, yung ginagamit ko. Kasi nag-sketch po ako. Gaano katagal ka nang nagsisketch at nagpipaint? Ano pa po, sir, since high school po, 2016. Kasi sumasali po kasi ako ng mga poster making sa school at saka sa municipality po namin. Sa mga gustong mag-try nito, Francis, itong mga basag na bote as medium para sa kanilang mga artworks, ano yung mga dapat nilang tandaan? Una is dapat po tandaan, unang-una po talaga yung safety natin. Dapat po gumagamit tayo ng gloves, face shield para di po tayo masaktan at masugatan. Tapos yung pangalawang po dapat maging mahaba yung pasensya natin kasi di po madaling gumawa ng ganitong obra. Kaya po umaabot ito ng ilang oras. Kaya po dapat may pasensya po tayo. Francis, patingin naman ang isa sa mga obra mo ngayon at anong istorya sa likod nito? Okay, sir, mamaya po. Ito po, sir, nilagay ko po siya sa likod. Unang-una, sir, ito po yung kay Heidelin Diaz po. Yung istorya po kasi nito is, kasi sir, yung apelyido ko kasi, sir, is Diaz. Tapos si Heidelin is Diaz. Tapos sabi ko, ano pa bang pwede kong ipagmalaki? Kasi Diaz din ako, si Heidelin kasi mayroon na siya na ipagmalaki. So, naisip ko, Diaz ako, why not gawa rin ako ng kakaiba? So, naisip ko yung bubog ng bote. Kasi yung bubog ng bote kasi is, di ba yung bubog ng bote is matutulis na bagay, tapos delikado siya. Parang kung ating pagbibigyan ng buhay tulad kay Heidelin, yung bubog ng bote nagre-represent din sa buhay ni Heidelin. Yung binuo siya ng matagal at may pasensya at saka yung resulta is maganda yung kinalabasan. Tulad kay Heidelin po na nagbunga ang kanyang paghihirap. And of course, maliban kay Heidelin,
yung ibang mga Pinoy athletes, ginawan mo na rin ng obra. Sa likod, sir. Gumawa rin po. Mhm. Siyempre, proud tayo sa galing ng mga atletang Pinoy, di ba, Francis? Yes, sir. Mhm. Alright, to close this, Francis, kung may mensahe kang maibibigay sa ating mga kapuso dito sa Central at sa Eastern Visayas. Unang-una po, thank you po mga kapuso dito sa Central Visayas at sa ibang lugar. Salamat po sa suporta at sa pag-share niyo sa yung pinost ko po sa Facebook kasi di pa ako makakapunta ng ganitong sitwasyon kung di niyo po yun share at ibinabahagi sa ibang friends natin sa Facebook. Thank you po ng madami mga kapuso. Alright, thank you so much, Francis, and we'd love to see more of your works soon. Thank you for joining us, mga kapuso. Warayng artist, si Francis Diaz. Salamat, Francis! You're welcome, sir.